Tips for glass skin, achieve smoother, brighter complexion. 1 teaspoon aloe vera gel at tomato paste. Maganda ang dala ng tomato, mayaman ito sa antioxidant, lycopene. Pinoprotektahan ng balat lalo sa pagkaroon ng pores tightening at yung bigay brightening sa balat. At dito nga po sa mga kombinasyon ng mga pinagsama, nagdagdag ako dito ng 1 teaspoon distilled water at halu-haluin lamang itong mabuti. Para mas mag-balance, naglagay din ako ng coconut oil. 1 teaspoon lang din po ang aking inilagay. At dito nga po sa ating gagawin, tumutulong magbigay brighten, smoother, brightening complexion at napakakinis sa kutis. Dahil pagdating sa tomato, kakaiba rin ang dala nito. Kasama na ng ibang sangkap na ating mga nilagay. At heto na nga po ang tamang texture, ilagay lamang sa maliit na paglalagyan, matagal-tagal tong magagamit. Na nagbibigay exfoliate, mayaman sa vitamin C, kaya nagbibigay pusyaw at puti sa kutis. Tumutulong din to lalo sa pangingitim, dala na rin ng hyperpigmentation. Dahil na rin sa all-natural moisturizer ang dala nito para sa ating mga balat. Sa paggamit, dinirekta ko lang tong nilinis, dinampi sa aking balat, 15 to 20 minutes ay pwedeng-pwede po. Lalong-lalo ngayon, heto ang napakaganda gamitin para panatilihin ang ating balat na malusog, na hindi nagdadry at pinapanatilihin itong hydrated. Dahil ang coconut oil at yung kombinasyon ng iba nating ginamit, kakaiba rin at talaga sa kutis. Pinoprotektahan nito ang balat dahil ang coconut oil rich din to sa antioxidant na nagbibigay improve sa skin elasticity at youthful appearance ng ating mga kutis. Thanks for watching guys! Bye!